Ako hindi ako nagyayabangan. Hindi ako namumutang ina sa inyo. I'm not that kind. Pero I'm not fucking you guys. Pero putang ina pag nahuli kita dito, bro, patayin kita. Totoo. You could tell Dilima and the rest of them. Walang problema sa cash. Investigated me dito. Ang bang extrajudicial killing. Pag nahuli kita dito, may droga, papatayin ka lang. Walang istorya yan. Yung waiter na pinita. Pag nagkamali ka po, punta ka dito ng droga. Ay, period. Kidnap ka, lalo na patayin mo after ransom na, tapos biniyaran na, patayin mo. Patayin kita. Walang problema sa akin. Pagka nag-rape ka, pinatay mo, patayin kita. Kaya naubusan ng rapist na mga ulol. Pag nag-robbery ka, kaguluan mo ng rape, tapos plus homicide, patayin kita. If you rape a child, patayin kita. Pag nag-hostage ka dito, baka suddenly may terrorist utak. Alam mo na, hindi natin malaman. Pag sinustage mo yung bata o sino, patayin mo. Patayin mo niya ako sa lugar. Pagdating ko talaga po, patayin kita. Yung death penalty to me is the retribution. Magbayad ka. What I would do is to urge Congress to restore the death penalty by hanging, especially if you use drugs. Automatic yan. Wala akong pakialam kung may ABS-CBN dyan o may GMA. I will kill you. Pagdating ko, lovers the sniper, use yun. God damn it. Parang gano'n, parang sa military. So, how do I keep the peace of the city? Di walang labingan. Sabi nga, number 9 ako savings. Then how do I do it? How can I reach that title of being the safest city? The 9th safest city in the world. Answer? Skill mo? Ayaw daw. Tell her to stop her nagging. Dili siya guardian. She is not the guardian of the morals of this country. You tell that old lady. Dili sa mangilabot o sa among gisulti. Pasensya siya, and you bear it. Kung dili ka gusto maminaw, ayaw paminaw. Do not criticize us because ikaw mismo, yung pangalan mo lumabas doon sa listahan na police in past advance. You do not have the moral authority to lecture on people. It is my constitutional right. Basig dili ko mayor. Kasi hindi ako mayor, citizen of this republic, kaya kasi tama yung ginawa na yun. Ano ha? Magtayo ko ninyo. Pura na ninyo nagi mo. Lukapan nyo dyan. Butang ko bang pasayro nga ng pikim. Subong na ninyo, ayaw ko ninyo mahaya. Ayaw ko ninyo mahaya. Ibawan man mo kung sa wat na mo hadlog ka. Kanang inyo, ginusto gid ninyo nga pahuway na po. Muna ipagkatinuod ya. Ngangonong ni adto pamana, tuig after tuig after tuig, presidente after presidente, wala yun na mo para. Pipila lang katao ang nadato nga rin sa Pilipinas, na kinabang anang smuggling ilang koneksyon. So, ngano nga kamura may madato, niya kami tanan nga rin mapobre. Remember nga ang taxi, sweldo na mo na. Sweldo sa maestra, sweldo sa polis, sweldo sa empleyado sa human rights, o empleyado sa Malacanang. Nganong dili man ni mapara?
Grabe. Padakan talaga oh. Maputi. Oh, sige. Mag-speech tayo. Ano, okay na. Ito, paikot-ikot oh. Do, nak, do, no? Very impressed that Davao is the safest city in the world. Yes, and I hope that when you grow up and become a mayor someday, you do it. Mayroon ka ng tin plate na makopyahan mo. Because I am just a worker in government. I am paid to do my job. And that is why I do it correctly because I know that I cannot fail. So when you grow up, you may look back in history. I will be history at that time. Then I said, you can maybe copy the good words I have done for the people of the Republic of the Philippines. Okay? Okay. not allowed. Tulog sa imbornal o lamok na din. Kung mailang mo sa dami, pagkaman sa responsibilidad, wala na. Hindi mo ng kargo. Muna yung bisyo, di ka paliso ka. Maning bata pa akong tulog. Ako gusto gid kayo na ko nga mahimong presidente si Mayor Duterte kay ang ubang mga bata kay matabangan niya labi na po sa mga babae. Usa ang inyo palagay sa gihimo ni Mayor Duterte, gwapo dili. Ang mobile library, ito ka magbasa-basa, magkuhan sa imong mga assignment, kung sa ang imong assignment ito, dito mo pahon. Ang mga mama, kay kung magtrabaho, ang mga bata nila kay hatod nila sa child minding. Naapoy kung taon ang asawa, di ba na manay libreng abogado?
park no kay mao man ang gipahimo ni Daddy Mayor yun no kay para natin madula-dulaan. Dili po nato na pwede himuon ang babae segregated sa tanang lugar. Ang babae karon kung equal yun sa laki sa tanang oportunidad. Kunya tagaan o respeto o after all, ang fundamental issue na wala ang ko'y tao sa kalibutan o wala ang atong mga inanan. Muna kaya. So, tagaan nato sa respeto o dignidad ang babae. Karon dili na pwede ng aho nimo, subusubuon ng nimo. You have to treat the woman with dignity and dignidad ang pagkatao, hindi mo bugal-bugalan. You treat the woman as if you treat her like your mother. Ang imong sawa, imong anak, dili ka imong ang tanaw mo, dili ka imong babae. Ang tanaw mo sa tao is that she is a human being na imong respetuhan just like you respect your body and yourself. Audio Jungle. Audio Jungle. Roland.